everybody, welcome back to my channel. But if you are new to my channel, please do click the subscribe button and click the notification bell for more videos. I would like to say a mega thanks to all of my subscribers and my viewers. Today, magluluto tayo ng noodles na may malunggay at sardinas. So, ito ang mga kailangan natin. Isang noodles, isang powder na galing doon sa pack ng noodles, isang ginisa mix, 4 hanggang 5 garlic cloves, isang medium onion, 1 can of sardines, a pinch of salt, oil, at malunggay. 2 itlog na imimix natin doon sa niluto natin, at another 2 itlog boiled for toppings. Naihalo ko na ang ginisa mix at powder ng noodles sa itlog at tinagyan ko ng konting asin. At bago ihalo ang sardinas, i-drain muna ito sa kanyang sabaw. Durugin na ng konti ang sardinas. Tapos ihanda na rin ang malunggay. Mag-boil ng tubig at huwag masyadong matagal ang pag-boil sa noodles. Tapos ihalo na siya kasama ng malunggay. Maghanda ng kawali at lagyan ng mantika. Igisa ang bawang, huwag masyadong sunugin. Tapos isunod ng sibuyas. At ilagay na ang ating napakuloang noodles na naihalo na rin sa malunggay. At ilagay na rin ang ating sardinas na inihalo na din kanina sa itlog. Tapos na ang ating noodles na may malunggay at sardinas. Thank you for watching. I hope you enjoyed the video. And please don't forget to leave a like and comment down below. And please do watch my other videos too. Thank you so much.